1953. Malaking balita noon sa Pilipinas at maging sa ibang panig ng mundo ang di manoy pag-atake at pagsapi ng demonyo kay Clarita Villanueva na nooy nakapiit sa isang bilangguan sa Maynila. Isang Amerikanong pastor ang tumulong sa kanya, si Lester Samral. Sa kanyang palatuntunan, ikwinento ng pastor ang ginawa niyang exorcism. Non ego sicut vos. Non ego sicut vos. And the Holy Spirit. In the beginning was the Word. And the Word was with God. Everything made that was made. The Word was God and the Light was the light of men. In today's lesson, I wish to reveal to you a person that I knew very, very well, called Clarita Villanueva. Nais kong ibahagi sa inyo ang kwento ni Clarita Villanueva. Espiritista at manguhula ang nanay ni Clarita, kaya maaga siyang namulat sa mga kababalaghan gaya ng pakikipag-usap ng kanyang ina sa mga patay. Clarita was 12 years of age. Pero nang 12 anyos na si Clarita, namatay ang kanyang ina. She did not have any in the immediate family to take care of her, to raise her. Maagang naulila, namasukan bilang kasambahay si Clarita sa Maynila, pero nawalan din siya ng trabaho dahil wala siyang ibang alam na mapagkakakitaan sa edad na 17 anyos, napilitan siyang magbenta ng laman. Hi, Pogi. Ano yun? Gusto mo, lumabas tayo. Saan? Depende sa'yo. Sasama lang naman ako. Tara, bawal yung ginagawa mo. Pulis ako. Kuya, wag. Di naman. Kuya! Ah, sumama ka na. Kuya, bawal yung ginagawa mo. Hinuli ng pulis si Clarita at agad siyang ikinilong sa lumang bilibid. Sa pagkakatanda ko, ang naturang kulungan may 300 taon na mula nang maitayo. Itinayo ito noong panahon pa ng mga Kastila. Pero nang panahon ng Hapon, ginawa itong torture place. Ang kulungang ito, nakakakilabot. Dalawang araw matapos makulong si Clarita, nagsimula raw may magparamdam sa selda. Ayon sa kwento ni Clarita, ginagambala raw siya ng dalawang elementong madalas siyang kagatin. Ang isang elemento, malaki at matangkad. Mga 10 talampakan daw ang taas. Ang isa namang nagpapakita kay Clarita, maliit. Halos bumaundaw ang mga pangil sa kanyang balat. Kinakagat daw siya sa leeg, braso, hita, at kung saan-saan pa. Minsan pa rin, sabay-sabay siyang kinakagat sa iba't ibang bahagi ng katawan. Nakuha ngayon yung atensyon ni Mayor Lacson, Arsenio Lacson. Siya yung mayor ng Manila. Nagsama siya ng ibang mga
kasama mga doktor, meron sa National Psychiatric or Mental Hospital noon para obserbahan kung totoo nga ang nangyayari dito kay Clarita. Sugat-sugat at puro pasa ang kanyang katawan. Ano ba talaga nangyari sa'yo? Sigurado ko bang demonyo ang gumawa sa'yo niyan? Kinagat po ako. Sigurado ka? Nakita mo? Dok, hindi po sila mga tao. Dalawa sila. Mga demonyo. Baka kuni-guni mo lang yun. Nakita ko po sila. Wala naman daw karamdaman o dinadaing na sakit yung doktor. Pero laking gulat nilang lahat nang biglaan itong namatay. Dito nagimbal ang lahat. Sinasabi nila na mangkukulam si Clarita kapag sinabihan niya raw na mamamatay ang isang tao. Misteryoso nga itong mamamatay. Tila ba isang sumpa? Pati raw yung jail guard, hindi nakaligtas. Non ego sicut vos. Non ego sicut vos. Nang kumalat ang balita sa buong Bilibid tungkol sa mga sumpa na kayang gawin ni Clarita, ang kulungan na balot ng takot. They did not know who would be the victim of her next curse. That was the thing that bothered them most. Who would she kill next? They sent out words everywhere. Come over and help us. Please help us. Humingi ng tulong ang mga otoridad para kay Clarita. Ngunit mga espiritista lang ang tumugon sa kanila. Pero hindi pa rin nila napaalis ang mga kumakagat kay Clarita. Hindi makapaniwala ang mga doktor sa Bilibid kahit sa Amerika pa sila nag-aral, ngayon lamang daw sila nakasaksi ng ganitong kaso. Hanggang sa araw-araw na ito nangyayari kay Clarita. Dok, ano ba bang nangyayari dyan sa loob? Hindi ko rin mapaliwanag eh. Ilang gabi na rin siya nang kakaganyan. Awang-awa na nga kami eh. Kaya sana sa mga nakakarinig na mas eksperto sa ganyang kalagayan, sana matulungan kami. Hirap na po kaming makita sa ganyan. Ano ba sa ni Dok? Bakit ba siya nagaganyan? Kahit kami, hindi namin mapaliwanag. Hanggang isang araw, may radio reporter na pumunta sa Bilibid para i-record ang nakapangingilabot na pagsanib ng mga demonyo kay Clarita. Alam ko na hindi lang ordinaryong sitwasyon ang nangyayari kay Clarita. Hindi ako nakatulog magmula nang marinig ko ang balitang ito. Ipinagdasal ko siya. The next morning, kinabukasan, taimtim akong nanalangin sa Panginoon. Ang mensahe niya sa akin, pumunta akong Bilibid upang ipagdasal ang sinasapi ang dalaga na si Clarita.
Nagdadalawang isip ako nung una pero nawala ang pangamba ko nang ipahatid sa akin ng Diyos ang kanyang mensahe na ako lang ang isinugo niya para makatulong sa dalaga. Good morning, Mayor. What can I do for you? Well, I'm here for Miss Clarita Villanueva. What about her? I really need to see her. Can you do me a favor? Because she really needs me. Sorry, I can't let you in. The place is too dangerous. I hope you'll understand. It's for your own good. Dahil hindi ako pamilyar sa Pilipinas, pumunta ako sa mayor's office upang humingi ng pahintulot na makita si Clarita sa bilibid. Good morning, Mayor. Nagpupumilit po kasi si Pastor na sana kaagad niyo siya, Mayor. That place is dangerous. Many were wounded and two were killed. Don't worry, I won't sue the government if I get hurt. I won't complain if I get mistreated. Dok, si Pastor. Where is he? I need to see her. Nung una, parang nag-aalilangan pa sa akin si Dr. Mariano Lara. Siya ang pinuno ng mga doktor sa Bilibid. Hindi ko naman siya masisi dahil una, isa kong dayuhang pastor. Pero kalaunan, dinala sa isang espesyal na silid si Clarita habang kasama kong nag-aabang ang iba't ibang mga doktor, profesor at media. At dito na nagsimula ang una kong pakikipagtuos sa mga sumasabi kay Clarita. Patali po si Pastor. Dumating sa punto na hindi ko na alam kung anong dapat gawin, pero kalapastanganan sa Diyos ang namumutawi sa kanyang bibig. I command the evil spirit to release this young woman. The miracle of God will come upon and release you. I release you! I know you hate me, but I've come to cast you out. I command the evil spirit to release this young woman. The miracle of God will come upon and release you. I release you. God the Father, God the Son, God the Holy Ghost. I command the evil spirit to loose her. Inutusan kong demonyo na pakawalan siya. Maya-maya lang, biglang umaliwalas ang kanyang pakiramdam. Where are the demons? Can you see them? Matapos ang pangyayaring ito, kumalat na sa buong mundo ang balita tungkol sa pagsanib ng mga demonyo kay Clarita. Matapos daw
isagawa ni Pastor Lester Samral ang tinatawag na deliverance o pagpapalaya sa dimanoy demonyo na sumapi kay Clarita, umayos daw ang lagay ng dalaga. Pero hindi doon nagtapos ang kanyang kalbaryo. Mayor, nagapin na namin mga demonyo. Mr. Mayor, Dr. Lara may be a good doctor, but he's a poor theologian. The devil is not there. Sa unang deliverance, na ano eh, parang siguro dahil nga humina na yung, ano, yung hindi na ganun kadalas yung pag-atake sa kanya eh. Kaya sa tingin nila Lacson tsaka ng mga doktor, parang gumagaling na si Clarita. Pero hindi pa totally siya na gumaling. In the beginning was the Word, and the Word was with God. Sin was in the beginning with God. All things were made by Him, and without Him was not anything made that was made. In Him was life, and the life was the light of men. And the Word was with God, and the Word was God. The Sin was in the beginning with God. All things were made by Him, and the Word was... Naaawa ko sa kanya nang makita ko siyang umiiyak. Nanghihina, nanlalaban at sumisigaw. Nananalangin ako sa Panginoon na huwag niya sanang pabayaan si Clarita. In the beginning with God, all things were made by Him. And without Him, was not anything made that was made. In the name of Jesus Christ, the Son of God. Remarkable thing is this. Ang kahanga-hanga rito, dahil sa pagkakaligtas ni Clarita laban sa mga demonyong sumasapi sa kanya, marami ang naantig sa kanyang kwento. Para sa akin, mas nagkaroon ng kabuluhan ang pagtulong sa mga tao. Habang nagdarasal ako, sabi pa niya, hindi niya iniligtas si Clarita para sa akin, kundi para maipahayag ang kanyang kapangyarihan sa sanlibutan. Mula noon, hindi na raw ginambala pa si Clarita ng dimanoy demonyo hanggang nalipat siya sa Welfareville na ngayon kilala bilang Correctional Institute for Women. Ang huli kong balita kay Clarita, nakapangasawa na raw siya ng magsasaka at nagkaroon ng anak. Hindi na rin daw siya ginagambala pa ng mga masasamang elemento. Talagang nagaganap ang mga demonic possession na yan. Pero bihira at kailangan mapatunayan pagkat maraming pangyayari sa buhay ng isang tao. Akala mo, siya sinuklob ba ng Diablo? Pero hindi pala. Kapag ang tao ay wala sa kanyang sarili, akala mo, demonic possession. Yung pala ay mayroong psychiatrical disturbance. Magaming factors na nagkukos ng insanity, no? Lalo na sa condition niya. Number one, maaga siyang na-expose sa harsh environment. Nung lumabas siya ng Manila mag-isa, na-force na magtrabaho into prostitution, nagkaroon ng mga sexual contact with different men, and to the point na na-abduct siya or nahuli siya. Possible na nandun siya sa prison cell, malaki yung chance na madaming stress. Nakaka-affect yun sa mental sanity ng tao.